Hello, beautiful souls. This is me, your Empress soul. Ayan, wala akong manicure, pedicure. So, thank you for watching Empress Soul Tarot po. Okay. Tagal kong hindi nakapag-upload. Iniisip ko kung anong cards or anong zodiac signs yung hindi ko pa nare-read. So, actually, Gemini and Leo pala ang kulang. So, magsa-start tayo with the Gemini sign. So, ngayon po, actually, katatapos ko lang mag-upload ng readings para sa April 2021. Nung una is English version nga lang po. Okay? So, ngayon, ito po ay Tagalog version naman po para sa mga Filipino friends natin dyan, sa mga kababayan natin dyan. Okay? So, magsa-start ako sa this time po, magiging iba naman po ang style natin. Ang gagawin ko is magsa-start ako sa mga Gemini singles, and then after sa Gemini singles doon naman tayo sa mga Gemini in a relationship, taken or married na, or kung sino mo yung nanonood dito na feeling mo na may strong connection ka sa taong to. Ganon. Okay, so, laging ko na sinasabi, wala pang coincidence. May reason po kung bakit po kayo nandito. May reason po kung bakit nanonood po kayo sa mga readings ko. Possible, ako yung guide nyo. Ako yung magiging messenger nyo para ma-enlighten kayo. I hope and I pray na may mga natutunan din kayo sa mga previous readings ko po. And I hope and I pray na, ayun, maging okay po kayo. Especially ngayong pandemic. So, let's start with the Gemini. Ang daldal ko po, tagal ko kasi hindi nakapag-upload. Gemini singles. Ano kayang mensahe para sa iyo? Oh, bottom of the deck is we have the Justice in reverse. Wow, puro major arcana yung lumabas sa'yo. Yung neutral is major pa rin. Okay. Seven of Cups, Four of Pentacles. From this card, nakikita ko na may mamimit ka, no? May pagka-delay nga lang, hindi siya agad-agad. Possible na parang may mag-i-offer siya sa'yo na trabaho, pero hindi mo tatanggapin. No? Itong taong to, ito ay para sa mga singles actually ha. Hindi ko nasi-sense na may bagong tao na darating sa buhay mo. Pero, ang nakikita ko dito, parang you are popular ngayon, April 2021. Parang very well known ka, no? With the Seven of Cups in reverse, parang I think, no? Ang nafe-feel ko dito unti-unti nakukuha mo yung mga gusto mo in life. That's why, itong tao na darating sa buhay mo, nakikita nila na ikaw yung big opportunity nila or ikaw yung parang mag-guide sa kanila. Although, ang nasa-sense ko din, for some of you, parang may taong gustong bumalik sa'yo, pero ni-reject mo siya, okay? I-reject mo siya kahit anong convince niya sa'yo, i-reject mo siya. You have the Leo card right here, no? So, you can see the Leo sign. You might be connected with the Leo, the Capricorn sign. Might be Cancer, Scorpio, and Pisces, Taurus, Virgo, and Capricorn. Ayun na nga. Okay, titignan natin why the Wheel of Fortune is here. Oh! Dalawang lumabas sa mutual energy. Ito pa naman yung mga saddest part, no? Ito yung mga napakasakit na or trauma, pero it's in reverse. Possible sa mga singles dyan, be careful kayo kung sino yung makikipag business partner sa inyo, parang may i-offer sila na trabaho or
or offer silang trabaho or business, pero once tatanggihin mo to, may possibility naman kakasakitan kasi kayo eh. Pero with the Three of Swords, ngayon is parang nag-heal ka lang, pero isa sa inyo parang sinasaktan niya yung sarili niya. Okay, parang ang sinasabi niya is hindi ka na niya kayang lokohin pa. Di ba? Saan ko ba nakuha yung word na ito? Parang hindi ka na niya kayang kontrolin pa, hindi ka na kayang lokohin pa. So, sa inyo, nag-aantay pa rin, no? Wow, the Empress. So, I felt like in the month of April, hindi ka muna makikipag in a relationship. The Emperor in reverse, the Empress. Wow. Dalawang cards na nandito. Okay, ito may possible na may bumabalik from the past. Pero ang nasisense ko dito ayaw mo magkipag in a relationship kasi itong taong to medyo hindi siya satisfied sa kung anong meron siya. And then with the Hangman in reverse, parang ikaw yung tao na ayun, maraming iniisip pero hindi mo na agad-agad sumusugod. Pero ngayon, ayaw mo nang maging lutang, ayaw mo nang ang pag-isipan yung anong problema mo. Ang nakikita ko dito with the devil, hindi naman ito pangit na baraha, but it's something na natatakot ka lang, no? Natatakot ka to start a new beginning. Or there's something in you, deep inside, medyo natatakot ka, pero matapang ka. Okay. Ang nakikita ko, takot ka sa panglabas. Okay, na pinapakita mo na medyo takot ka, pero deep inside, napaka-strong mo, no? Eight of Cups in reverse. Seven of Pentacles. Gemini, huwag kang bigay ng bigay. Kasi ang nakikita ko dito, bumabalik ka sa cycle ng life mo na dapat ay tapos na. The Death in reverse. Ayaw mo bang magbago? Ayaw mo bang maging makuha mo yung wish come true mo? Okay? Huwag kang bigay ng bigay kasi itong taong to na darating sa buhay mo, may pinagkukunan siya ng pera. Pero sa ngayon, hindi niya nakukuha yung mga gusto niya. That's why, be careful ka. Huwag kang masyadong magtrabaho. Huwag kang masyadong, kasi in the end, pag hindi mo to tinapos, babalik ka na naman. Babalik ka na naman sa pagiging, walang trabaho or pagiging lazy, parang ayaw mo na to the point na parang ayaw mo nang magtrabaho, na nawawalan ka ng focus, nawawalan ka ng gana. The Tower in reverse, may bumabalik. Itong taong to, ito yung nagbibigay sa'yo ng headache eh. Kaya kung ano man yung, kasi as of now, nakukuha mo na yung mga wish mo. Bakit ka pa babalik sa taong to? The World in reverse, there's something na hindi pa natatapos. Okay, Gemini, may next to stock sa'yo. Umaasa ka pa rin ng patawad? Huwag na. Umaasa ka pa rin ng reconciliation? Huwag na. Kasi, wala kang mapapala sa taong to. 9 of Cups in reverse.
Wala kang wala kang maaasahan sa taong to. Kahit pa mag-sorry ito, gagawin niya yung mga bagay na hindi mo magugustuhan. Okay? Huwag ka nang bumalik sa pagiging ganito, Gemini. Magdesisyon ka ng mabuti, okay? Hindi ka nagpapakita ng totoong side mo. Walang pagmamahal dito. Naubos na lahat ang pagmamahal mo sa taong to. Kaya instead na mag-move forward ka, oo, nakikita ko na move forward ka, pero deep inside, andyan pa rin yung devil side, no? Andyan pa rin yung takot mo na baka ano kaya mangyayari, no? Hindi mo makukuha yung mga inaasahan mo na mensahe, hindi mo marireceive yun, no? So, be careful ka sa mga gusto mo. The Three of Pentacles. Hi, Gemini. May taong involved, okay? May third party na involved, kaya okay, just let go, Gemini. It's time for you to wake up. Kasi ang blessings mo, andyan lang, andyan na yung blessings mo. Kaya nasisense ko, bakit ang Dev and Gem, ang napakataas ng strength mo, pero when it comes sa love life, nawawalan ka ng, ayan, nawawala sa sarili mo. Gemini, in a relationship, galit ka ba? Hindi, gusto ko lang maging maliwanag, gusto kong makatulong, so, no? Bumabalik dito na naman yung cards na to. Bakit? Bakit, ha? Bottom of the deck, Knight of Swords. So, sino man yung relationship mo? Okay, ayun, Shopee na naman. Ayun, 'di ba, sa last time na sabi ko sa mga singles na parang when it comes sa taong to, parang nanghihina ka, nawawalan ka ng strength mo, no? Sa ngayon na nakikita ko sa mga in a relationship dyan, parang wala pa tutunguhan, no? Ayan, may ibang tao. Maging happy ka kung yung cards mo dalawa lang, 2, 2, get mga 2, 2, 2. Pero 3, 3, 3, huwag ka nang masa. Iniisip mo ngayon, nasa isip mo ngayon na may kausap yung taong yung karelasyon mo. Yes, meron. Yes, gumagawa siya ng mga trick para lang makuha ka niya. Okay? Ang nasisense ko din sa taong to, medyo mabunganga to Sabi nila, maboka, di ba? Oo. Andito ka na Happy ka na, magiging happy ka na kahit single ka. Pero, nanghihina ka pa rin, iniisip mo pa rin yung taong to. Yung person na iniisip mo ngayon, Gemini, naka-move on na siya. Pero, dahil sa nahihirap sila sa pera, mahanap sila ng paraan para makaahon. Hindi dahil mahal ka niya. Wala pagmamahal dito. Gusto mo bang maging bilanggo? Okay? Gusto mo bang palagi kang nasasaktan? Wala kang magawa kundi tumingin lang? Knight of Wands, hindi magtatagal tong taong to at iiwan ka din. Ace of Wands, of Swords, wala siyang plano na pakasalan ka. Wala siyang plano na mahalin ka ng todo. Kasi may ibang tao dito,
Sa isip niya, andyan ka pa rin. Kasi nga, wala siyang finances. Nahihirap siya sa buhay niya. Wala siyang tahanan. Ewan ko ba sa taong to? Okay. Overall, ang iniisip mo, ito yung happily ever after mo. Pero, yung mutual energy nyo, toxic. So, be careful ka sa mga decision mo, Gemini. I'm really sorry sa iba dyan kung ang naririnig nila mga negative, no? Hindi ko naman intensyon na sabihin to, pero kung base sa lumalabas mga cards, ito yung dapat mong sundin. Pero it's up to you naman na may decision ka naman, may sariling decision naman tayo. It's up to you kung maniniwala ka or hindi. As of now, kung happy naman yung love life nyo, hindi, ito naman ay general reading. Hindi naman lahat magtutugma. So, take mo na lang kung anong mag-resonate sa'yo at leave mo na lang kung ano yung hindi nagkatugma sa'yo. Pero, usually, yung nanonood nito, you are meant to watch this video kasi ito yung mensahe para sa inyo, no? Hindi naman magsasalita yung mga angels mo, yung mga guides natin, no? They're using other person as a messenger na para marinig mo kung anong dapat mong marinig. So that's it for all of you. Thank you for watching. I hope na maging okay po kayo. I hope na of course I understand po mga Gemini kasi duality po kasi yung sign nyo twins, no? So there are times na nalilito talaga kasi may evil and may devil and angels dyan, no? Na gumaguide na sinasabing, oh, wag ka maniwala or ganito. Okay, it's up to you to decide talaga, no? Ikaw yung nagdadala ng destiny mo. Ito lang ay isang guide para sa inyo. So, that's it for all of you. Thank you for watching. I hope na maging okay kayo. Like, share, and subscribe. Thank you and God bless.